kampo ng mga bubuyog. Dito na po kami. Ayan po, yung sumusunod na yan. Bubuyog yan. Sino leader? Sino leader? Ikaw. Hawak ng camera. Ikaw. Pinang magtasan dito po yun. Dala ko mga bala. Uy. Lulusobin namin guys si ano, yung Kuya, kapitan mo ba tayo? Wala iba na grupo ni Pai. Wala na sa akin. Oo nga eh. oh, kaway kaway. Hello! Ano tayo? Edit mo yun ah. Oo, edit ko to. Huwag may sama yun ah. Upload ko to sa Ito na channel. sa desierto na tayo boy. Disyerto na ba to? Desierto. Ito ba yung disyerto ng Bulacan? Oo. Guys, ito na daw yung disyerto ng Bulacan. Uy, nang gundo pre. Ang ganda oh, sing ganda nung Mas makinis pa sa ex ko to ah. text mo ah. Aray ko. Buti nga. Walang tubig. Walang tubig ah. Hindi kasi nakabayad. Ah, pahe, babalik ka na. Ay, ba nagrupo mo? Buhay ka ba? Sir, ba magpa-adi ka? Subukan mo. Sa Africa. Welcome to Africa. Ito po yung tinatawag na disyerto ng Bulacan.